I drove her away. I can't even look at myself in the mirror because all I see is a man she doesn't love anymore. Achoo! Can we tone down the flowers? They're triggering my allergies. Achoo! No, oh, please don't spin them around. No, okay, stop that. Stop, just stop. Cut! Hey, look at me! I got this today! Let me get you discount! Hello guys and welcome to my channel. For today's video, gagawa ko ulit ng mini Shopee haul. Pero specific lang to sa WBB. So yan lang, let's start. So yung una kong binili ay phone case din to. Medyo mahilig kasi ako sa mga ganito kasi hindi ako masyadong nag-a-accessories. At konti lang talaga dinadala kong gamit. Kaya ang talagang pinapaganda ko lang minsan yung phone ko. Kaya medyo madami akong phone case. Tapos ito, ang pinili ko si Ice Bear kasi siya yung favorite ko sa tatlo. Pero meron din si Grease and meron din si Panpan na ganito. Siguro yung medyo ano lang dito is malaki siya hawakan. Kung makikita nyo parang malaki yung, ano mo yun, nag-extend yung kamay ko. Kasi medyo malaki siya. Kung hindi nyo masyadong trip yung ganun, yung medyo bulky, ganun, or medyo malaki yung hahawakan, hindi ko to ma-recommend kasi nakakalaki talaga to ng phone. Pero kung katulad yun lang ako na yun lang naman talaga, cute lang, mahilig lang sa cute lang. Ito, pwedeng-pwede na to. Then yung next naman na binili ko is another phone case din. Ito naman, yung naka-stack naman sila. Medyo similar dito. Ayan o. Medyo similar siya sa damit ko. Pero, ayan, mas maano to mas maliit to. Tsaka mas, alam mo yun, mas pantay yung katawan niya. Pero, ganun pa rin, medyo lalaki pa rin yung phone mo. Pero, hindi siya gaano katulad nung kay Ice Bear, mga ganyang kalaki. Tapos, ito, nakastack lang sila dito. Cute din, parehas silang silicone pala. And parehas lang din silang presyo, from the same shop lang din sila. Tapos, nakikita ko sila sa ibang shop na sa 200 plus. Kaya, sulit na to for 145 pesos each. Then, yung next naman na binilhan ko na shop, sinasabi nila from Miniso naman yung shop nila. So, bumili na ako sa kanila. And feel ko naman legit. Tapos, after nga nung kinabukasan, nakita ko na nag-open na yung Miniso sa mismong Shopee. Pero, okay lang din kasi yung binilan ko legit din naman na Miniso. So, yung una kong binili sa kanila is ito. Yan. Ang cute, no? Lip balm to kasi medyo nagda-dry madalas. Honestly pala, hindi pala medyo. Talagang dry yung lips ko. Laging dry siya. So, kailangan lagi ako nagli-lip balm. Kaya din bumili ako nito. Tapos, nandito pa ang cute niya, si Ice Bear. Meron din to, syempre, ayan o, nakalagay naman. Meron si Panpan tsaka si Grease. Tapos, ito, mint to. Hindi ko muna siya bubuksan kasi meron pa akong lip balm. Kasi once na inopen mo to, 6 months lang yung shelf life niya. Eh, sayang naman kung hindi ko siya maubos, ganun. Pero, ayan, pinakita ko lang din sa inyo kung ano yung itsura niya. Then, yung next naman na binili ko is ito. Ang cute. Ito, ayan, nakalagay dito na massager, massage hammer pala. Massage hammer siya. Nakikita ko to madalas. Kung nanonood kayo sa sa Blackpink house, merong isang episode doon na nakita ko na gumagamit sila ng ganito. Tapos parang sarap na sarap sila. Kaya parang na-curious ako kung okay ba talaga siya. Kaya bumili din ako nito. Lalo na ngayon kasi sa work parang laging nakaupo lang, gano'n. Kaya kailangan medyo namamassage, nare-relax yung likod mo. Kaya trinay ko din tong bilhin. Yan. Pero in fairness, mabigat siya. Kaya okay na din. Tapos may tag pa siya. Ayan o. Legit naman siya na Miniso. Ayan. Then yung next naman na binili ko is ito. And ito socks naman to. Yung mahabang socks to. Binili ko to for 59 pesos. Tapos si Ice Bear din pinili ko. Pero meron din itong Grease and may Panpan. At saka alam ko sa shop nila may mga mahahabang medyas din na yung tatlo sila, ganun. Pero design lang siya. Pero mapapansin nyo dito, ayan, pag binuksan mo yung loob, may mga ganito talagang tahi. Na normal naman siya sa mga ganitong medyas, lalo sa kapag may mga design na ganito. Ayan. Saka okay yung kapal niya. Hindi siya yung parang manipis. Kasi yung iba kong nakikita at nabibili sa mga parang medyo divisoria, ganun. Manipis yung tela nila. Ito, makapal siya. Medyas talaga. Medyas na pang mall talaga. Then, yung next naman is medyas ulit. Pero ito naman yung mas maikli. Feel ko mas magagamit ko to kasi
mas ganito yung sinusuot ko lately. Kasi ginagamit ko lang dati yung mahahabang medyas kapag naka-type B kami or naka-shorts ako sa uniform gano'n. Kapag shorts na yung uniform namin. Kaya, ito mas magagamit ko kasi mas ganito yung ginagamit ko kapag nag-exercise. Si Ice Bear din. Then, yung last naman na binili ko is ito, pwede nating magamit yung mga medyas na binili ko. Saka ito yung medyo pinakamahal, kaya konti lang din talaga yung binili ko. And ito yun. Diba? Ang cute. Rubber shoes to ng Stryde na brand. Tapos, nakita ko lang to sa Facebook. Tapos, chinek ko siya, meron sila sa Shopee na nakalagay. Mas bumibili kasi ako sa Shopee talaga. Kaya yun, trinay ko umorder. Nabili ko pala to for, 1,599. Pero meron akong Shopee coins, kaya nakuha ko na lang siya ng 1,520. Pwede nyo pala itong mabili ng tatlo for 3,800, ganun, 700 to 800. Bale, lalabas na lang na 1,213 isa. Pero kasi, hindi ko naman kailangan lahat, kaya hindi ko binili. And hulaan nyo kung sino yung binili ko. Yun. Syempre, si Ice Bear pa rin yung binili ko dito. So, yun, papakita ko na sa inyo. Yung box niya pala medyo yupi-yupi nung dumating sa akin. Siguro dahil naka-stock sila, ganun, yung mga boxes. Or dahil din siguro sa pagkaka-ship. Pero ayan. Ito. Kapag nakita niyo yung paper niya, may mga print din siya ng bear. Ganun. So yan. Lalabas ko na sa box. Ayan. So ito na yun sila. Wow! Ayan o. White rubber shoes to. Yung kinuha ko. Ito yung ilalim niya. Yan yung sole niya. Diba? Simple lang. Andyan si Ice Bear. And color white lang siya. And gray. Ang options pala nila is ito. Si Ice Bear white. Si Grease medyo peach na pink na orange. Ewan ko. Basta peach siya. Tapos may white. Tapos si Panpan naman ay halos black lahat. Then ito, kung mapapansin mo lang, yung mga merong party na makinang. Yan, tapos ito. Yan, lalo yung mga silver or gray. Silver gray na makinang. Parang mabilis, parang plastic siya, yung mabilis na magasgas. Ganon. So, medyo yun yung kailangan mo ingatan. Tapos yung katawan niya, parang styro. Ganon. Ayan o. Yun yung parang styro yung lalagyanan ng mga spaghetti kapag may birthday. Ganon. Pero hindi siya pangit ha. Okay naman siya. Tapos, meron siyang mga ganito, studs sa gilid. Tapos, yung sole niya, ayan, ganito yung itsura. Kung mapapansin nyo, may mga konting folds siya. Feel ko sa pagkakagawa siya. Pero, hindi naman siya masama kasi busy naman talaga yun kapag, alam mo yun, mass-produce yung mga sapatos. Lambot din siya. Hindi siya mabigat masyado. Medyo mabigat siya kumpara sa iba. Pero, hindi siya yung bigat na heavy. Yung parang mahihirapan ka maglakad, sasakit yung likod mo maya-maya. Ito, tama lang. Yung parang pag unang suot mo, mararamdaman mo yung bigat. Pero after nun, parang gagaang na siya. Or nasanay ka na sa bigat niya. Ano. So, ito, feeling ko, para sa presyo niya, worth it siya. Medyo high maintenance nga lang siya dahil sa mga ganito. And dito, kailangan mo talaga ingatan. Pero, kadalasan naman talaga ng white rubber shoes, high maintenance. Kasi nga, mabilis sila madumihan. Pero, ito medyo extra ingat dito. Kung ganito lang din naman yung hanap mo na style. Tapos, gusto mo din si Ice Bear. Ayan, nandyan siya. Sobrang worth it na nito for me. So, yun lang guys. I hope you enjoyed this video and subscribe na rin kayo sa channel ko. Thank you so much. Bye-bye!